morning mga ka-TC-Bomb. Papasok kami ngayon dito sa may Welcome Jacks Storage Hill, balik ko San Nicolas. Nakapagbayad na kami ng 20 per head. Pakyat na kami dito sa may Welcome Jacks. Shout out pala sa mga kasama naming mga dito, mga turista mula dito hanggang doon. Dapat view deck yun eh. May view deck pang isa doon mga ka-taker oh. Ino po. Ayun oh. Grabe yung view mga ka-taker oh. Ito napapanood lang namin ito sa mga vlog. Ngayon nandito na kami. Salamat Shopee. Ay may kung dito heart oh. Pwesto nga kayo doon insan. Bayaw. Diyan sa may heart. Yan. Dito sa ano? Yan, picture kayo dyan. Up. Yan, pipisto silang pareho. Tapos, siyempre, sa labay mo ni baka mo. Yan lagi. Yan. Nakabagsapi na kasi tayo. At ito, mga ka-taker, tignan nyo naman ang view. Dito sa baba. Diyan kami nang galing kanina. Doon, paikot-ikot hanggang kami ay mahilo. Ayan. Tapos, makikita nyo yung view doon sa baba, mga ka-taker. Yung mga kwan. Bew. Anong niya pagka-describe mo dato yung mga damo na yan, anong pagkaka-describe mo? Yung mga damo, yung itsura ng damo, anong pagkaka-describe mo? Anong masasabi mo dyan? May kawig ba? Narasay ko na. Balaibong. Balahibong pusa. Balahibong pusa mga ka-taker oh. Ito na yun. Naggwapo. Ito may paparting na kotse sa baba oh. Tapos, napanood ko sa mga vlog yun. Pupunta tayo dun mamaya. Hawak naman natin yung oras natin. Kaya sulitin na rin natin. Dahil Christmas ngayon. Kaya Merry Christmas to all. Merry Christmas kay Bayaw. 3 lang kami. Yung ka-TC Riders members, wala absent sila. Lasing. Tapos shoutout kay Insan. Ayan, busy din nagbablog. Ayan. Alright, Merry Christmas sa ating lahat. At Merry Christmas sa ating lahat mga ka-take care. You know. Binabati ko ng maligayang Pasko si darling ko, you know. Ay, may napansin akong mga ka-take care oh. Anak ng pine tree. Ito mga ka-take care, you know, anak ng pine tree. Ito. Tinanim nila. Ayan. Bagong tanim lang yan mga ka-take care. Ganito ang itsura ng pine tree kapag bagong tanim. Tricycle na eh. Ayun na, Bel. Yun oh, May tricycle doon oh. Oo. May tricycle doon oh. Malakas ni Rosie lang. Nakakadata, naka-upgrade ko na. Sprocket na. Itito ko na. Itito. Ay marami pang mga paparating na mga turista. At muli tayo dito ingat oh. Yan nagatunga ko ni, mga riders. Mata ti taga Balunggot ti mama. Dati na sapat tayo dama. Dapat dati barrier ngayon kalaing kabil dani mga ka-taker tano safe flat ta. Dapat itugtugaw dito yun eh. Ang gudya kaya dati aginan na maturog, mabalunda maturog dito eh. Ang kapay nakakabil na yun. Chad Labreka. Hindi maroon sana all forever. May forever ba? Ata na yun. Hindi maroon. Dakrak na dyan dagan mga ano eh, bayo niya. Nagbabadyayan na kwan. Sana hindi mag-landslide dyan pero may crack siya oh. Ayan oh mga karo. Oh. Ayan oh. May crack siya. Ayun. May crack. Susugitat taga. Ganyan eh. Ay kakadwa tayo. Ay kasabay tayo. Kaya taga mapandan niya. Ako pag dito yun, di ba dark na ito? Pakuha tayo mga ka-take care oh.
Alright, tuloy, tuloy, tuloy ang pag-ibig. Hindi na panda G4 niya, nagtinda, nagturugan na. Bunsik, bayaw, sun sa? Doon sa may cabin. Wanda paglasinak at adya dagusing na di may isang kakaijin eh. Oo, yun yun. Ay, nagkampingan da. Yan. Let's go. Ganda ng selfie ko. Tatikot agad, bayabas din nga tani oh. May busbunga na ba yan? Napungkita na. Awan na abutan tayo nga bunga mga katikir, nalit tayo. Atuggo na natuggot. Shout out natin yung mga kasama natin na nauna sa atin dito sa taas. Alright. Mas maraming taas kasi dyan. Guwapo chus. Ay, ganyan, nagpanigipo. Ngayon kita tayo yung view na dito ibaba. Ayan. Guwapo. Ano yung pagitang pito eh. Dumanong tayo dyan, nakaabantin ton. Di ba? Ay, Nakaalis ano ba yan? nakaalis ton. Nakarangkadan pa. Nakaalis ton. Tagmative yun eh. Picture ulit, picture tayo ulit yan. Wen. Guwapets. Merry Cross. Gwapo ni. Ay, nalakot, nakalkot tricycle ko. Nagut. Patay yung tricycle ko magano, dagsin. Dagsin. Yung mga take nagmayte ko. Aji ko tikwa tibantay oh. Pwede ko tibantay yan eh. Gwapo di pa nakadamili na ya. Nagmayat naging martag slide niya ba oh. Jay. Tani oh. Ito tibay bayabas dito yung amulan eh. Nga imulmula da. Kasawan na abutan tayo nga bunganan, naunaan tayo. Tani oh. Anong flag na kasi yan? Oh? Tignan natin. Mali ka San Nicolas Grande, Pangasinan. Nagbayad dito yung mga katisi. Shoutout ka ni Darling. Pasyar kanto dito eh. Maganda nun. Ala. After 2 years. Surich Hill, San Nicolas. So yung mga tayo nakapagpa-picture na kami. Ito, nakapagpa-picture na kami dito sa may isa dito tapos dun, isa dun sa may kanan natin. You know. Ito, proceed na siguro kami sa bandaron para makapag-picture. Shoutout natin yung mga kasama natin pala sa likod. Ayun o. Nagkukan sila, nagdo-drone. Ayun o. Right, pababa na tayo. Mga ka-take care, boom, let's go. Doon naman tayo sa bandaron para makita natin yung ibang view. Let's go, let's go. Picture tayo sa may puso, dito sa may pusong bato. Pusong bato. Ayan. Ganda lang view mga ka-take care oh. Dito tayo sa may pusong bato. Ayan. Ano po? Merry Christmas! Laki naman, hot na to. Ganda ng puso oh. Ay, tagamon ba? Tanteon. Tagamon na panteon. Set up natin yung mga kasama natin dito. You know. Dali, picture tayo. Bababa tayo. Kaya makasisbuak manan. Nagkita tayo tipagisbuan di baba. Damag dati pagisbuan. Tanay. Makapapatayo ka kon. Tanay o. Hop. Kano tayo nga ta makapaarami ti reflector tayo. Dati vista di kita yung isawan eh. Isa alate awanan si kami lang raduman. Ano yun? Hop. Sisbu ako. Hop. Lang po, dabay lang eh.